Yung kaso ninyo, mabigat. Ang ebidensyang napakatibay ay yung nagkaroon ka ng baby sa ibang lalaki. Ang gusto mo gawin ko para mapatunayan ka sa'yo na magbago ako. Panindigan mo lang sa kulungan. Yan ang masabi ko sa'yo. Ayusin naman natin to para sa mga anak natin. Pwede bang kalimutan mo na lang yung gusto ko? Sana magsimula tayo ulit. Hingyan mo pa ako ng pagkakataon. Huwag ka naman iiyak. Kasi nung ginagawa mong kalungan, hindi ka nag-iiyak, diba? Natin, ito pong si Melita Borlaza. At ang una nang lumapit sa atin ay si Rudyard Borlaza na nasa Dubai na po ngayon. Ito yung si Mrs. Ang dami pang mga pasikot-sikot kasi hindi rin niyang alam burahin yung kanyang FB account at kasi magpapaturo pa siya. Parang ang dating sa atin at sa lahat, ayaw lang talaga mabura yung kanyang FB account. So ngayon, dumating sa point na, sabi ni Mr. DNA. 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 DNA that is. Pina-DNA test natin yung baby. Kasi yung dalawang baby nila, ang duda ni Sir, hindi niya anak. Yes, idol. Ma'am, ready ka na ba kung anong maging resulta nito? Opo. Kasi ang kondisyon, kapag halimbawa, lumitaw na negative at hindi anak ni Mr. Rudyard Borlaza, itong mga baby, demanda. Demanda ang abot ni ma'am. Kaso at kulong. Ito ng ebidensya. Sorry. Pero, kapag anak ni ma'am, walang kaso. Absuelto. Ngunit, hiwalay. Hiwalay. Ibig sabihin, maghiwalay sila maayos. Tama? Opo. Ready ka na ba, ma'am? Opo, sir. Bigyan mo si ma'am ng tubig. Mr. Rudyard, okay, andito na po yung DNA test result. Yes, sir. Adam. Diba, sir, nung nandito kayo, napag-usapan na ipapa-DNA test yung bata, yung dalawang anak nyo kasi nagdududa ho kayo. Andito na po yung result. Gusto nyo ho bang malaman? Excited, excited na po. Ayun, halong kabasa sa atin. Sir, sana po. Handa kayong tanggapin kung ano mo pong maging resulta nito. Opo, ayun. Handa na po. Ayun. Dalawa ho yan, sir. Ano? Kapag inyo tong anak, then there's a reason to celebrate. At sabi nyo, hindi na kayo magagalit kay ma'am, pero maayos na lang paghiwalay. Tama? Opo, ayun. Ano, sir, halimbawa pag hindi nyo po baby, ano po maramdaman nyo? Masakit na masakit po, ayun. Hindi kita masisisi. Ano po maging mensahe mo kung sakaling hindi baby mo ito? Ano mensahe mo kay ma'am? Kung ayaw na talagang magpaso, ipagpatuloy na lang yung ginagawa niya. Isang sa masaya. Ma'am, isang tanong naman po. Opo. Yes, sir. Eh, kasi ang bintang ni sir, meron ka ng mga lalaki kasi at nasabi mo ata sa amin, yes, at one point in time, nagkaroon ka ng karelasyon. Opo. Paano mo nasisiguro kay sir na baby mo? Sa palagay mo, anong maging resulta dito? Yung pakiramdam nyo lang po, ma'am. Positive po, sir. I don't want to be the bearer of bad news. I want to be the bearer of good news. The essence of this program is to tell everybody the good news. Ito ay para sa... Sir, makinig ka, sir. Ito ay para sa anak nyong si Junior, yung 6 years old. Opo, idol. Si Mother Melita Grace Maningas Borlaza. Father, alleged Rudyard... Pang-circus yata yun, pang kuya. Ang father, Rudyard Busantog Borlaza. Pareho sila nakuha ng DNA sample. Easy DNA. Kilala itong DNA testing center. So, kinatin ito noong part. Ito na! Ayan na, heartbeat. Bahan. Daming kabadong netizens ngayon. Ho! 99.999. Ibig sabihin, siguradong sigurado, wala nang sigurado pa sa pinakasigurado sa lahat ng kasiguraduhan. Kasi, siyempre si sir nandun sa ano, ayoko naman. Sir, ikaw ba'y nasa work o ikaw'y nasa bahay? Hindi po na bahay doon, panggabi ako rin. Mamaya na ito, mukhang, ito na lang muna isa. Mana. Itong 2 years old na si Rusty Borlaza, si Bunso. Ito na lang. Ito na lang. Hati mo natin. Mother, si Medita, check. Father, Rudyard, parehong last name, check.
yung child, yan, Rusty, ito pa rin, 99.999%. Ay, salamat naman po, Pastor. Wala pa ako sinasabi, sir. Sir, ang batang si Rusty, sir. Ito na lang isa kaya. Mahirap to. Ako nahihirapan talaga, sa totoo lang, hindi ko alam paano kung discard yan itong, kung pwede lang sana pagsabayin. Who's sir? Sir, okay ka lang, sir? Okay lang, sir. Sure ka, sir? Yes, sir. Sir, you promise me na magtatrabaho ka pa rin. Day off mo ba ngayon, sir? Yes, sir. You promise me, mag-promise ka muna na ano pa man yung resulta, whether it's good or bad, ikaw ipapasok rin sa trabaho at huwag kang ma-out of focus sa iyo pong atensyon sa work. Opo, Idol. At huwag ho kayo ma-stress at huwag ho kayo ma-depress. Whatever is the result. Sa bagay na, doon, regarding sa mga anak namin, negative o positive, tatanggapin ko pa rin pag negative positive. Tatanggapin ko pa? Ay, yan ang maganda. Okay. Eh, huwag na natin basahin. So, ibig sabihin, sir, kahit na negative to at hindi mo anak, tatanggapin po rin yung mga bata kasi napamahal ka na. Opo, Idol. Palakpakan mo at si sir. At saka nakapangalan din sa akin. Dahil nakapangalan sa'yo. Sir, ako'y tatayo at sasaludo sa'yo. Sumasaludo ako sa'yo, sir. Attaboy, that's the way to do it. Kasi wala namang kinalaman yung bata rito. Dinala to sa mundo nang wala siyang kamalay-malay. So, big respect. You gain my utmost respect for having said that, sir. Okay. Ano ba, sabihin na natin? Ha? Alam mo siya. Okay, mga netizen, anong hula ninyo? Sige, subukan naman ng netizen kasi ako nanghihingi. Temo, kamay ko, hindi nga oh. Oh, kamay ko. Hindi ko alam kung paano ko 'to sabihin. Ano mga hula ng mga netizen muna? Angelina Arvasa Hamada, bad news. Glenn Paul, Laguna, positive. Positive ibig sabihin, anak. Positive po. So, Dejan Lagunday, positive. Chiselle Villas, patibdibdib daw nila sir na nagamuna. Victor Morales, positive. Glenn Paul Laguna, positive. Magpalakpak ka. Doon sa palakpakan mo. Wala silang clue. Doon sa marami nagsabing positive. Positive, sir. Tapos ilan nung nagsabing negative? Isa po. Palakpak, direct. Ano? Luna? Ano na? Sige nga. Kung palakpak. Ha? Positive? Isang palakpak. Clue yan. Napapalunok si ma'am. Isang palakpak. Positive pa rin? Positive, sir. Napupuno tayo ng positive. Aba. Positive, positive. Ah, ito may negative. Palakpak! 2 points. Palakpak! Ano? Bago. Ay, oo nga, meron nga negative, sir. Sige na, huwag natin pahirapan. Basta, ma'am, sorry ha, walang, ako po'y taga-basa lamang, huwag niyo po akong sisihin, ma'am. Baka mamaya magalit si ma'am. Okay, sir! Yes, sir. Anong gusto niyo muna, sir, basahin ko, sir? Yung bunso o si junior? Yung junior muna ito. Junior. Ma'am, junior. Okay, ito na, sir. Ito. Sampai, teko na huwag, malito ha. Junior. Ito na, sir. Okay na. At then, babasahin ko na talaga ito. Hindi ko nabibitinin pa. Na, 99.99% ang si Junior, sir, ay anak mo! Ma'am. Nama to. Sir, anak mo, si Junior, ayon po sa science, anak mo, walang kaduda-duda, si JR. Anong pakiramdam, sir? Medyo gumaan ang pakiramdam, my dog. 99.999%. Walang kaduda-duda, sabi po ng science, anak mo. Okay. Pero, salamat po, Idol. Huwag muna kayong magpakampante. May isa pa. May isa pa. Ang butik ni Carlito, isa.
Ma'am, ano sa palagay mo? Ma'am, wala na talaga. Wala ng biruan to. Ano sa palagay mo itong isa? Halimbawa lang mag-negative. Anong sa tingin mo? Hindi, malabo pong mangyari yun. Kasi siya lang naman po yung nakaglow sa akin before. Ito yung munso, yung ibig sabihin, yung ano, no, yung pinaka-latest. Opo. Ito yung pinagdududahan talaga ng gusto ni sir. Sir, yung pinagdududahan mo ng gusto, yung bunso, ano po sir? Opo, si yung sa junior, hindi masyado sir. Ano? Pero dun, na, yung duda mo, bumuhos talaga kay bunso. Tama sir? Opo, idol. Tama. Bahala na. Ma'am, inom muna kayo ng tubig, ma'am. Seryoso. Ma'am, inom muna ng tubig. Sige na. Tissue. Okay, sir, nagkikinig ka na sir? Opo, idol. Ang inyo pong bunso na si Rusty, 99.999%. Sir, nakaready ka na, sir? Opo, idol. Bigyan ng tissue si ma'am dahil, sir, 99.999% pupunasan niya ang kanyang mata because of tears of joy, anak mo. Sir, walang kaduda-duda, ayon po sa sensya, anak niyo po itong dalawa. Ngayon, sir, ano po ang inyo pong reaksyon? Sir. Walang adol. Kung sir, papagin na talagang magbabago siya, bigyan ko siya ng dalawang taon kung talagang magbabago siya. Hindi yan, sir. Ang sa akin, sir, you owe the kids an apology. Ito pong pinag-usapan natin ngayon, ito po i-upload namin sa YouTube. Paglaki ng mga bata, many years from now, mapapanood nila ito. I think you have to apologize. Hindi mo na kailangan mag-apologize kay ma'am kasi may nangyari naman talaga na hindi mabuti. Pero you have to apologize to the kids sapagkat pinagdudahan mo sila na anak mo. Please, sir. Kasi mapapanood to ng mga anak mo years from now. Pwede, sir? Request lang. Ang mga anak ko po, sana maintindihan nila kung ako'y nagduda. Sa balibalita. Hindi naman ako nagduda kung hindi walang balibalita na dumating sa akin nung naere ng pinagagawa ng mama nila. Yan yung nagpapatotoo sa kasabihan na ang chismis ay nakamamatay. Pwede. Ang chismis dapat hindi pinaniniwalaan. Chismis yun eh, na hindi mo anak, di ba sir? Kung dumiin ka talaga ng gusto doon, baka nagkapatayan kayo. Or namatay ang inyong relationship. Eto na nga, namatay na nga. Hindi naman talaga naniwala sa chismis kung hindi talaga may ginawa yung mama nila. Kaya doon ako... Ang ibig sabihin, pwede. May pagbabasya naman talaga ang inyong pagdududa. Opo. In that case. Kung regarding sa mga chismis, hindi naman talaga ako naniwala doon. Sige. Ma'am, ano pong reaksyon niyo na ngayon po na walang kaduda-duda, anak po ni sir, ito pong maanak niyo. Kausapin niyo po si sir. Wala, sinabi ko naman po sa kanya, di ba, na anak niya naman talaga. Pero mas okay na napadenitis para po malaman po ng buong mundo na anak niya talaga. Okay. Kasi yung mga anak ko po, ayaw na po nilang pakusap sa akin. Nung nanay niya at saka yung pamangkin niya. Hindi ko na po sila nakakausap. Ay, dapat pakausap. Sir Rudyard? Yes, Adol. Ay, dapat po ipakiusap yung mga bata sa nanay. Sa kapatid ko pa po, nakikiusap po ako para lang makausap ko yung mga kanta. Tapos sabi po nung anak ko, nung last na nakausap ko siya, mama, sabi niya, ayaw po kaming palabasin, sabi niya. Lagi po kaming nandun sa loob ng bahay. Ay, hindi pwede, sir. Wag po, sir. Nung nakiusap po ako sa pamangkin niya, na kakausapin ko po yung mga anak ko, sabi niya, ayaw marinig ng lola niya yung boses ko. Sabi ko, hindi ko naman kakausapin yung lola mo. Yung mga anak ko lang gusto ko makausap. Sabi ko po, kahit na ano, sana yung kasalanan ko nagawa ko, anak ko pa rin sila. That's right. Eh, sabi nila, baka nakakalimutan mo, di ba, pinagbawal ni Sir Tulfo na ganyan, bawal mo kausapin yung mga anak mo. Wala sabi ko, sinabing, walang usapang ganun. Wala akong ganun sinabi. Ang sinasabi ko, kung matatandaan ko pa, eh dapat talaga mapunta kay Sir dahil nga po doon sa mga pinagagawa nyo. Maiintindihan ko naman po yun eh, na-accept ko po yun. Tapos sinabi ko sa kanya, in-screenshot ko yung text ng pamangkin niya, na wala naman akong sinabi, mas kinampihan niya pa po yung pamangkin niya. Sir Rudyard, yes, Idol. Sir, yung sa custodia, nararapat lang siguro talaga mapunta sa iyo dahil nga po yung mga pinanggagawa ni Mrs. noon. Pero bigyan niyo naman po ng karapatan na makausap niya yung kanyang mga anak. Nasa batas po natin yan, sir. Sinabi ko sa kanya, sir, na pagsabihan mo naman yung nanay mo tsaka yung pamangkin mo, na kakausapin ko sila. Okay, so sir, ganito ang gagawin natin. Sir, pwede makausap, sir.
Trust me, pwede. Kasi sir, kung idadaan natin to sa DSWD, yun din po ang sasabihin ng DSWD, may karapatan si nanay na makausap yung kanyang mga anak. Sinabi ko naman yan sa kanya. Sinabi niya po, oo, totoo yun. Pero yung nanay at saka yung pamangkin niya, at saka yung kapatid niyang nasa abroad, ayaw po nilang ipakausap sa akin. So sir, pagsabihan mo na lang po yung mga nagbabantay sa bata, mga kamag-anak mo, na payagan naman si Mrs. na makausap yung mga anak nyo. Okay, sinabi ko naman po sa kanya. Okay. Tawag siya kasi yung cellphone, hindi walang sasagot doon. At hapon lang. Ganito pang gagawin natin, sir. Ma'am, idada natin sa MSWD, kung saan lugar kayo, na magkakaroon ng pirmahan, na papayagan kayo na magkakaroon sa, ng contact sa bata. Pero yung custodia doon sa tatay, walang tayong problema doon. Okay lang naman po yun, sir. Nangintindihan ko naman po. Tsaka in-explain ko po yun sa panganay ko na nangintindihan niya naman po. Pero gustong-gusto nun sumama sa akin ng dalawang bata, yung ilan taon pangalawa. 8 years old po. Pag 8 years old, sir, FYI, pag 8 years old ang bata, papipiliin po yan ng korte kung sinong gustong sumahan. Now, pag sinabi po ng bata, gusto ko kay mama, lahat tayo walang magagawa. Bali po yung dalawang anak ko po, nung nakausap ko po sila, gustong-gusto na daw po nila sumama sa akin. Kasi lagi daw po silang pinapalo dun. Ganito pang gagawin natin, mama. Ipapasa po natin to sa MSWD. And then, sila ho mga eksperto pagdating ho talaga sa mga child custody. Let's leave it to them kung ano po yung discarding gagawin nila. Opo. Okay? So, sir, ganun lang po. Lalo na po dun sa dapat makausap niyo mga bata. Sa DSWD po namin i-refer to. Okay, sir? At least ang good news, sir. Mga anak mo ito, sir. Walang kaduda-duda, sir. Sir, Rudyard, ingat po kayo dyan sa Dubai. Mabuhay ho kayo. At lahat ng mga OFW nyo dyan sa Dubai, marami tayong mga kaibigan dyan, mabuhay mga taga-Dubai na OFW. Magandang umaga po dyan, sir, ha? Opo, salamat. Maraming naman. Salamat din po, Idol. Yes, sir. Yes, sir. Sa tulong ng Rapid Support. Opo, sir. Ma'am, salamat po sa pagpunta. Thank you din po, sir. Congratulations. Walang kaduda anak nyo. Mabuhay ang siyensa. Mabuhay ang DNA. Kasi kung wala pang DNA test, kung hindi na-invento yung DNA testing, wala hanggang bilang-bilangan na lang. Ilang buwan ka ba nung umalis ako, nung nagbuntis ka, anong araw ka nagregla, tansyahan na lang. Ngayon may DNA test, puk, bilis. Sigurado pa. Noon, hindi. Tansyahan. Tapos isama pa yung mga hula-hula, pupunta sa albularyo, papahula, kung kanino mga anak. Baklaran, padasal. Ngayon, ang galing talaga ng siyensa, ang galing ng science, ang galing ng DNA. Okay. Ma'am, ito yung result. Ito ma'am, bibingitan ng gift certificate galing sa Bounty Agro Ventures Incorporated Chooks to Go. Limang gift check to, limang manok. Okay. At wala rin kayong pamasahe. Opo, Pangasinan, sige. Akin ang wallet ko. Magkano bang pamasahe papuntang Pangasinan? Back and forth, ha? 1,000 po. To wait 2,000. Eh, ganitong gawin natin. 1, 2, 3. One way, 1,000, dalawa na kayo? Oo. Okay. Bali, 2,000 back and forth, dalawa na po sila. Okay, yan. Back and forth. Tapos ito, 1,000 baon nyo sa daan. Thank you po, para sir. Para meron kayong mga makain, mabili-biling pagkain sa daan. Thank kasi you po, wala sir. Pa naman, chokes to go kayo matadaanan. So, sige po, bulsa nyo na yan. So, paano ma'am? Anong plano nyo ngayon? Isip ko pa po kung anong plano yung asawa ko kasi. Pero kung hindi na po siya makipagbalikan, siguro, ayusin mo na talaga yung buhay ko, sir. Sa totoo lang, ma'am, hindi natin masisisi si sir kung nagduda siya. Pero, still, kailangan niya mag-apologize sa mga bata na ginawa naman niya. Dahil meron mong kayong ginawa rin, ma'am. So, therefore, maayos na ng pag-iwalay. Opo, sir. At move on na lang kayo pareho. Opo. Ganun nga po, sir. Ano naman po ang sabi ng mga kamag-anak niyo tungkol dito? Nagalit din po sa kanina. Pero, hindi ko naman po siya masisi. Mas nasasaktan po ako kapag may negative na nasasabi po sa kanya. Pero meron pa rin ho natitirang pagmamahal sa puso nyo sa para kay sir. Oo naman po. Kasi siya pa rin yung ama ng mga anak ko. Yun nga, kasi siya yung father ng mga bata. Mm-hmm. Gusto niyo po muna magmensahe una dun sa mga bata. Kasi mapapanood nila ito years from now. Kung panood nyo man ito, mga anak. Pasensya na kayo kung nagawa ng papa nyo to para lang mapatunayan sa talagang anak niya kayo. Kung hindi man kami magkabalikan ng papa nyo or magkakabalikan, mas maganda sana kung magkabalikan. Sure. Okay. Sabi ko sa'yo, Roger, kung ayaw mo na talaga makipagbalikan sa akin, tatanggapin ko na lang. Magbabagong buhay na lang ako ulit. Pero kung tatanggapin mo ako ulit, mas masaya. Sana patawad mo na ako
Alam kong hindi ganun kadali magpatawad kasi nasaktan kita. Pero sana bigyan mo pa ako ng chance para magkasama tayo ulit. Kasi okay, mahal pa rin kita. Okay. Ayun, okay. Sir Rudyard. Opo, ano? Nag-usap sana ko kung pwede pa tayong magkabalikan, maayos natin yung relasyon natin. Total, napatunayan ko naman sa'yo na anak mo talaga yung mga bata. Hindi ba, sinabi ko sa'yo, bigyan kita ng 2 taon. Tignan natin kung talagang magbago ka sa 2 taon na didigay ko sa'yo. Yun na lang. Siguro kailangan muna natin ng space para makapag-desisyon ng maayos para sa ating dalawa. Ganun. Bakit 2 years talaga, sir? Isang taon kung talagang may pagbabago naman talaga, di bakit hindi? So, paano malaman na talaga nagbago si ma'am o hindi? How would you know? Marami naman namang nag-message. In fact, yung kan pa lang, dami na nag-message eh. Okay. Kahit hindi mga kamag-anak, kahit hindi mga lahat ng netizen na nakaka sa kanya, nag-message din sa akin. Okay. Lalaman ko din naman po. Okay. Pero sir, ha, pumaltos na yung mga nagme-message sa iyo noon tungkol ho doon sa inyong baby. Remember? Okay. Sinabi na hindi mo anak kasi kesyo ganon, kesyo ganito. And nagkamali po yung mga nagme-message sa iyo noon. So ngayon, aasa ka pa rin doon sa mga nagme-message kung nagbago siya o hindi. Hindi po. Ini-explain ko po noon. Ini-explain ko po naman yung message nila eh. May napakatiwala na akong mga nagme-message sa akin. Napatugma na totoo yung pinagsasabi nila. Okay. So ang pagbilang po is from na 2 years starting now na October 1. Okay, 2019. So October 1, 2022, magkaalamanan kung babalikan mo siya o hindi. However, sabi mo rin kanina, pwedeng after 1 year, napatunayan na nagbago na siya, pwede na kayo makipagbalikan din. Tama? Opo, ayun. Okay, ma'am, kaya mong palindigan na huwag na ho kayong gumawa ng kalokohan. Alang-alang sa pagmamahal niyo sa mga bata. Kaya ko naman po sir, na magbago. Ikaw lang hindi naniniwala. Sir, good luck sa inyo dyan sa Dubai. Alam ko po napakahirap ang trabaho ng isang OFW and I really respect you. Sumasaludo ako sa iyo at sa lahat po ng mga OFW. Okay. Ingat po kayo dyan palagi, sir. At kapag may problema ho kayo dyan, sir, andito lang kami, text nyo lang kami. Kami po ay tutugon sa lahat ng mga gusto nyo ilapit sa amin, sir. Okay? At dasal ko po, sir, kung ano man po yung plano nyo sa buhay, sana po yung matupad yan. Sir, ha? Anong gusto mong sabihin kay ma'am, sir? Last word, sir. Sana nga magbago. Yun. Hindi ka magbago, di ituloy mo lang yung pinagagawa mo. Di na kita ba patigal naman. Yun lang masabi ko ito. Sige, ganun na lang. Nasa sa'yo na yun kung maniniwala ka o hindi. At dyan po, nagtatapos ang drama sa tunay na buhay ng mag-asawa. Napanood nyo naman. Dito lamang yan sa Rafi Tour in Action na kung saan ang mga drama na papanood nyo ay reality, makatotohanan, at hindi lang sa makatotohanan, inaaksyonan. Mabuhay ang mga netizen.